Tabi po ng Pangasinenseng si Mary Ann De Vera titiyaking maiuuwi ng naulilang pamilya. Para sa detalye ng balitang yan, kasama natin na Idol Neil Moyano. 104.7 IFM Report. Tiniyak ng Overseas Workers Welfare Administration o OWA, Department of Migrant Workers o DMW sa Ilocos Region ang puspusang pakikipag-ugnayan sa mga kinaukulang sangay ng gobyerno upang mapabilis ang repatriation sa labi ng nasawing Pangasinenseng caregiver sa bansang Israel. Sa pagbisita ng mga tanggapan, katuwang ang lokal na pamahalaan ng basista sa naulilang pamilya ng OFW na si Mary Ann Velasquez de Vera, ipinaliwanag ang kaukulang proseso upang maisama na rin na maiuwi ang asawa ng yumaong Pangasinense. Ayon sa mga ahensya, bagamat may hamon sa seguridad at limitadong flight schedule sa gitnang silangan, tuloy silang makikipag-ugnayan sa mga kinaukulan upang matiyak na matatanggap ng pamilya ang lahat ng nararapat na benepisyo at suporta. Nanawagan rin ng pamilya, katuwang ang lokal na pulisya ng respeto sa kanilang privacy at pagtigil sa pagpapakalat ng personal na impormasyon ng biktima sa social media upang mabigyan sila ng kapayapaan at dignidad sa kanilang pagluluksa. Kasama mo mula rito sa FM News Tagupan, ito si Idol Neil Moyano, Tadak IFM. IFM News. IFM News. IFM News.